mga sisi. So, nandito ako ngayon sa Vertis North kasama ko yung mga friends ko. Natatawa yung mga friends ko. Ayan sila. Si Fiona. She's busy with her cell phone and Matt. Hi. Ngayon na lang ulit kami nagkita-kita. Wala, nag-coffee lang kami. And then, discover ko tong Zoo Coffee Shop. Zoo Coffee. Actually, mga stuff toys sila. Kasi, ng mga animals like panda, giraffe, tiger, mga ganyan. Kasi Zoo Coffee na siya. Bakit? Okay siya. Okay yung place. Makakapag-relax ka if you want to Sige. just sit with your friends and relax. Makipagkwentuhan sa kanila. Pwede dito. So, kanina pa kami nakatambay dito actually, pero okay lang kasi nag-order naman kami. So, okay din yung waffles nila. You should try their waffles. Sobrang sarap ng waffles nila. And then, Big Mac, affordable din. Kaya ng budget. So, since malamig ngayon, sobrang ganda hot coffee ako. Saka recommended din yung masarap siya. Hindi siya sobrang tamis at hindi rin siya. And kasi may ibang coffee, may ibang chocolate na gusto ko super tamis. Yung iba naman, hindi masyado. So, ito, tamang tangay. Sasara na po sila, pero nandito pa rin kami. Kasi ngayon lang kami nagkita-kita. So, After 2 years, I think. 1 year lang naman. 2 years? Ano ka ba? 2 years December ba? yun. Oo, yun. After 2 years, ngayon lang ulit kami nagkita-kita. So, ayan. Uwi na kami. Dito lang kami pupunta. Zoo Coffee.